guys. Yan ang waterfall. So guys, maglakad kami guys at pupunta kami guys sa isang magandang waterfalls dito. Ang ganda ng paligid guys. Narinig niyo ang tubig guys. Doon kami pupunta. Yun, lamig. Okay, lakad tayo. Pakikita ko sa inyo ang daan. Ingay guys, ipapakita ko sa inyo ang waterfalls. Yan guys. Yan ang waterfalls. Guys, pupunta kami doon guys, may daanan, very steep. Pupunta kami doon. Okay. Let's go. Aha. Okay guys, ingat lang guys. Ayun guys, look at guys, tingnan niyo guys. Ayun, para siyang hagdanan guys. Ayun, step by step para sa mga isda. Parang makaakyat sila doon sa lock. Okay, pa tayo. Okay guys, dito guys, Ayan, dito sa tulay guys. Natawid kami dyan sa tulay. Ayan. Hawak-hawak.
guys. So guys. Ang ganda doon guys. Wait lang guys. So. Ayan. Hindi na masyadong maingay dito guys. Aha. Ayan guys. Okay. May tubig na dito. Ito guys. Ayun. Madilim kasi guys, oh. Madilim at malamig. Tingnan nyo ang mga fern guys, pako. Patay sila lahat. Kabulok doon. Doon. Ayun. Malamig pero maganda maglakad pag ganitong weather guys. Ang init. Kasi malamig na. Walking. Yun. In the middle of nowhere guys. Wala talagang ano dito. Mga bahay-bahay. Walang bahay dito. Malapit. Bukid. Look at guys, oh. Oh. Look at dito guys, oh. Ang ganda mag-picnic dito guys, oh. Tapos mag-fishing dito. Andyan. Okay. Tapos, pwede rin mag-camping dito. Oh, di ba? May ano dito ng ano sila, luto sila dito, guys. Oh. Marami kasing nag-fishing dito, guys. Maraming salmon. At saka trout na isda. Okay, another bridge. Little bridge na naman, guys. Malinis na malinis ang tubig. See? Hindi ko na alam guys. Sana yung kasama ko guys. Oh, ayun pala. Ayun. Ang layo na guys. Oh. Ayun. Ayun. Keep going. Maraming kahoy guys. Matanda na masyado ang kahoy na yan. Ewan ko ilang years na. Wala na silang mga dahon. Yan, oh. Yun.
Dagdagan mo. Okay guys, back on the road. Tapos na ang aming paglalakad karon ngayon. So, thank you very much and thanks for watching.